Gutom na ang Bibi Bagwis. Gutom na yan. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Andito si Bagus mga kasinag, binisita na yung ating bahay. Ayun, good morning. Ano, gutom na? Ha? Gutom na ang Bibi Bagwis? Kahapon pala mga kasinag, umuwi yan. Ay, binigyan ko siya ng daga na maliit naman. Kaso patay na, hindi man niya kinain. Kaya gutom na gutom mo. Ayan o. Ano, binibisita mo ang ating bahay? Ha? Ayan mga kasinag, apakainin natin. Nasaan na ba yung daga na malaki? Dito. May nahuli kasi yung mga bata. Ay, lutusan ko kasi gabi yung mga bata na maghuli ng daga. Yan mga kasinag, ang laki oh. Pakainin natin si Bagwis. Dito natin nalpasan sa palayan. Bagwis, halika dito. Dito para habulin mo to. Dali, para matuto ka talaga. Ayun oh. Gutom na yan. Gutom na. Gutom na ang Bibi Bagwis. Gutom na yan. Pagkain mo. Gutom na talaga mga kasinag. O dito ka dito. Papahabol ko sa iyo ito. Huwag dyan, walang space dyan. Dito ka. Opo. Dito, habulin mo ito. Dito sa kabila. Medyo walang gaano tubig. Nagparaulan kasi mga kasinag. Kaya napaka matubig ng ng palayan namin ngayon. Ayan o. Okay. O, dyan ka lang. O, makalpasan ko na ha. O, halika. Ito na. Huwag mong papakawalan ha. O, habulin mo ito ha. O, ito na, inalpasan ko na. O, ayan na o. O, habuli. Habulin mo, dali. Dalian mo. Dali. Alin, baka makatakas. Ayun na. Ayun, nakatakas na. Ayun. Ay, nakatakbo. Wala na. Hindi mo naabutin yan. Wala, hindi ko natulungan eh. Wala na, hindi mo naabutin yan. Ang sukal-sukal na yan oh. Mahina pa. O paano, natakasan ka? O natakasan ka? Hindi mo inabot, wala na. Mahina pa talaga si Bagus mga kasinag. Natakasan pa siya ng daga. Kakampante na ako na mahuhuli niya eh. Anong mga nakaraang araw, mas mabilis pa din yung mga hinuhuli niya. Ngayon na gutom siya. Kahit ganun, hindi niya nahuli. Natakasan siya. Kunin ko na may isang daga dito sa bahay. Ang natira dito mga kasinag, yung maliit na daga. Swerte pa ng malaking daga.
Hindi pa niya oras ngayon. Meron dito yung maliit. Subukan ko naman. Ibigay ulit sa kanya. Ito oh, maliit-liit talaga oh. Maliit talaga nandito. Asa si Bagwis? Hindi mo ko lang dyan mga kasinag si Bagwis oh. Wala na. Asa daw? Hinahanap siguro yung daga. Hinahanap siguro niya yung daga. Hinahanap pa niya yung mga kasinag yung daga. Oh, hinahanap ka ni Bagwis. Hinahanap ba niya kung saan pumasok? Tingnan natin kung makita pa niya. Ano, nakita mo? Ha? Hanapin mo, hanapin. Ayun, hinahanap talaga mga kasinag. Hinahanap talaga ni Bagwis. Hinahanap talaga niya. Nasa na? Hanapi, hanapi. Upo. Upo, ano nakita mo? Ha? Nakita mo yung daga dyan? Nahanap talaga niya makasinag. Hayaan lang muna natin. Tingnan natin kung kaya niya pang mahanap yun. Dito natin masusubukan kung talaga malinaw ang kanyang mata. Makasinag oh. Lumipad na dito si Bagwis. Ito, may dala ako sa yung daga. Maliit. Opo. Ito. Halika. Halika. Dali oh. Dali na. Halika dito, dali. Opo. Oo. Yan na. Habulin mo ha. Dali oh. Yan oh. Dali oh, habuli. Habuli. Habulin mo. Habulin mo. Habulin mo. Ito sa kabila. Ito sa kabila. Habulin mo, dali. Dali, makakatakas na. Dali.
Nasaan na? Uy, nahaya na pala no. Sige. Banatan mo. Kailangan pa talagang tulong ng tatay niya. Ayun daga sa harapan niya mga kasinag oh. Tinitingnan lang ni Bagwis. Kulang pa sa training ito mga kasinag si Bagwis. Kailangan ma-training pa ito ng matindi. Masa na, ayun oh, dalian. Dalian mo, dalian mo. Nasaan na? Abangan natin dito. Abangan natin dito. Hindi tayo maabang. Ito naman kasi ito yung daga. Ito yung daga. Yan o, makakatakas pa. Kunin mo na. Halika na. Ayan lang si Bagus mga kasinag oh. Opo. Kunin mo na ito. Kunin mo naman ito. Dagain na yan oh. Opo. Ito yung daga oh. Ano ka dyan? Ha? Ano ito yung daga oh? Ito yung daga oh. Ito yung daga oh. Ayan na oh. Ayan na oh. Ayan na. Oh ayan na. Oh ayan na. Pupunta na sa'yo. Ayan na oh. Ayan na. Bakit na sa taas? Atakihin mo na at makatakbo pa yun dito sa ano. Sa duutan. Wala ka lalong pagkain. Mahina ka pa rin maghunting. Kasi mamakitang butas, makalusot yung daga na yan. Makapasok, kaya nakawala. Ayun sa ilalim yung daga mga kasinag. Ayun sa ilalim. Yun. Sablay man ang dampot mo. Sablay ang dampot mo. Iba yung nadampot mo.
Damo yung nadampot mo eh. Gagabutin mo yung ano, damo. Ay magagamas ka. Damo yung hawak-hawak mo, nasa katabi niyan. Oh, ayun na oh. Ayun na. Ayun na. Oh, sige. Ayun na, sige. Yun. Punta na naman sa inutan. Punta na. Ayun, dali. Andito na oh. Andito na oh. Opo, ito na oh. Ito na. Mali ka, dali. Ito na oh. Ito na. Oh, ito na oh. Magwis oh. Magwis. Magwis. Ito na oh. Ito. Magwis. Magwis. Halika na. Ito na oh, sa kamay ko. Sabi andito na. Dali na. Atake na. Nasa harap mo na. Binigay ko na sa'yo. Dali. Mahina pa talaga si baby bagwis. Nasaan na? Nakasusok na ba yun sa damo? Takbuhan ka niyan. Kunin mo na, kunin mo na. Ay, daga sa harapan mo. Ano? Ha?
Ayan mga kasinag, shoutout pala kay Idol ko Pinuhan, kay Ken Sandor Japan, Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico, Swig TV Official, Odot TV Motovlog, Rex TV, Alejandro Coracha the Master. Ayan mga kasinag, sa lahat po ng ating mga supporters, mga viewers, maraming salamat po mga kasinag. Naglalaroan lang ni Bagwis yung dagat na maliit. Makakatakas yan. Nasikat pa lang kasi mga kasinag ang araw. Kaya mainit. Yun na. Banatan mo na yan. Marunong din pala magamas ang damo si Bagwis. Yeah. Hindi. Opo. Kainin mo na yan. Tagal. Para makalabas dyan yan para makalabas dyan doot. Yan mga kasinag, ay may nakakita siyang mga tao andun sa mangga. Ganyan kasi si Bagwis, ang ingay niya pag may nakakita ng ibang tao. Ayan, kinain agad di Bagwis mga kasinag nirablot na agad. Now, wala pingas na agad ang ulo. Hindi natin ni Bagwis. Patay na mga kasinag. Mga kasinag, nahuli na ni Bagwis. Kinakain na rin naman niya. Ilipat ko muna si Magayon. Iwan ko muna dyan si Bagwis. Ilipat ko muna dito. Kasi gutom na rin si Magayon. Kailangan pakainin naman natin. Mga kasinag, si Magayon ayun
Ayun si Magayon. Naligo. Naligo sa putikan. Tali natin dito. Dito sa may malapit sa may kay Bagwis. Madamo kasi dito mga kasinag. Wala pang nagtali ng kalabaw. Ano? Ha? Opo, ubos muna. Ha? Ubos mo na yung kinakain. Ano, ubos mo na daw. Wala na baga. Opo, wala na. Ubos na. Yan mga sinag ay talik na si Magayon dito. Opo. Kusog na si Bagwis mga kasinag. Pero hindi pa siya umaalis. Tapos si Magayon naman nandito. Ayan o. Kain. Hindi tayo lalapit mga kasinag kasi puro putik. Ayan o. Ano, kulang? Ha? Kulang ba yung daga? Wala hindi mo kayo binilisan kanina. Hindi mo ito nahuli yung malaki. Natakbuhan ka ng malaki. Sa susunod, bilisan mo ano. Wala na pa rin daga dyan. Pero may karning manok pa dyan. Bibigyan kita mamaya ha. May karning manok pa ako dyan mga kasinag. Ito kasi si Bagwis. Pag umuwi dito na wala akong maibigay na daga. Binibigyan ko siya ng karning manok. Nagkakatay ako ng native na manok. Ayun ang ibinibigay ko kay Bagwis. Patay kong ibinibigay mga kasinag, hindi buhay. Para hindi siya matutumang huli ng buhay na manok. Ayun o. Nilalapitan ni Magayon. Wala ka ng pagkain dyan. Ayun mga kasinag, mainit na. Iiwan natin dyan si Bagwis, tapos Magayon.